Konnichiwa, konnichiwa, mga katoda. Ako magbablog ako ulit regarding po sa HDMI. Ako po'y nahihirapang manood sa aking maliit na screen ng cellphone. So, umorder ako ng HDMI sa Lazada. Ito. Ang nabili ko ay ito po. Yan. HD TV cable. Lightning. So, ito yung napili ko. Kasi sa dami-dami ng mga HDMI cable, ito ang napili ko kay Lazada. Kasi, kaya ko po siya napili na maganda, dahil po sa, yan, ginagamitan po ito ng USB cable charger ng inyong cellphone. Yan. So, itong cable na to, yan, ito, 100% na magagamit niyo at tutugma doon sa ilalim o doon sa lalagyan ng charger ng cellphone niyo. So kayo, kung kayo bibili ng HDMI cable, ganito po ang bilhin niyo. Yung walang ganito ha, yung walang naka-ready dito sa HDMI cable na ganito, yung pansaksak sa ilalim o sa charger ng cellphone niyo. So ganito po ang bibili niyo. Ito po kasi para doon sa HDMI, doon sa likod ng TV. Itong isa, ayan, para naman ito doon sa power nito. So yung nilalagay ito doon sa likod sa USB cable din o port ng likod ng TV. Tapos itong isa, ito yung pinagsasaksakan ngayon ng ito, yan. Tapos ito, 100% nakasa ito sa cellphone ninyo dahil ito yung charger ng cellphone ninyo. So kayo magkakamali na bumili nito kung bibili kayo yung nalalagyan ng cable charger dahil medyo mura lang din naman sa may pera. Pero gaya ko na isang tricycle driver lang, mahal na rin po ito na 327 and 64 centavos ang pagkakabili ko. So mahal din po ito sa Lazada ko nabili. Mahal na rin po yung 327 and 64 centavos. So ito, HDMI, ito naman ang ilalaman ko sa aking vlog. At yun. So gawin natin at punta tayo sa loob ng aking cellphone para may turo ko sa inyo kung ano-ano yung mga dapat na pindutin doon. Pero kung kayo ay bibili ng HDMI, kailangan po yung sa settings ay kailangan doon sa settings ay lumalabas yung mga system management, developer option, USB debugging. Yan, yun. So yung tatlong yon ang inyong hahanapin muna sa cellphone niyo bago kayo makapag-operate ng flat screen TV na na yung normal, hindi ho wifi o hindi ho yung mamahalin. Ordinaryong TV lang po itong sa akin. Ayun no. Yan po ang nakayanan ng tricycle driver. Bricks. Ayan, napangalan na Bricks. So, yun po. Yan lang po. At punta po tayo sa aking cellphone. At doon po, ipapakita ko po kung paano ko nakuha. At naikabit mula dito sa cellphone, mapapanood ko ngayon si Katoda Vlog at Katoda Jobs, yung mga vlog niya dito sa flat screen TV na hindi ano tawag dito, hindi wifi TV o smart TV, ordinary lang po to. Mumurahin lang yung mga kayang bilhin ng mga tricycle driver. Ayan, tinitingnan ko dito sa ano ko, balik na balik kasi ako dito, pero dito kita yung ano ko, kaya kulay itim. Subscribe po mga Katoda dahil sa ano po, yung aking channel ay may 4,000 watts hour na, pero yung subscriber ay kulang pa. 913 lang as of this day. June ano na ba ngayon? June 14. Tingnan natin parang date. June 13. Ayan. Sunday. As of this day. Yung channel ko po ay 913 subscriber. Sana po magawa nyo ng monetize ni YouTube ang channel at matulungan nyo ako. Please subscribe po at nagpapasalamat na rin po ako sa inyo na mga subscriber ko na nagkatsagang manood kahit na konti ang mga natututunan sa aking channel. Salamat po at malaking tulong po sa akin pag na-monetize. At yung ano ko po naman itutulong ko rin naman. At nangako ako doon sa aking mga katropa na kung sakaling monetize ako, mabibiyayaan ko rin sila. Kumbaga, hindi ko tutuluhin yung aking nakukuhang panibagong grasya mula kay Lord. Salamat po sa mga subscriber muli po. At ipapatuloy na po natin itong pagkakabit ng HDMI cable. Ayan. Yan po.
So, ganda. Ganda ng camera. Nandito yung monitor. So, muli po, kailangan dito sa cellphone ninyo, lumalabas yung tatlo. Sa settings, so pindutin nyo ang settings. Lalabas una yung sa settings ay yung system management, developer option, at yung USB debugging. Pagka yun ay lumabas, pwede na kayong bumili ng ito, ng HDMI. Yan. Ang nakatatak ay, ito yung aking binili. Ito po, nasubukan ko na to. At ibablog ko na lang kung paano yung proseso. So, napanood ko na siya, na gamit ko na siya. Kaya lang, gusto kong i-vlog. At para malaman nyo na yung ganitong TV ay nagagamit pala na panooran ng sa YouTube para malaki yung nakikita nyo. So, muli po, ito lang po. Para medyo mura-mura. At saka 100% ang magagamit nyo. Salamat po. Punta po tayo sa cellphone. Sa loob ng aking cellphone. Ayan. Nagre-record na rin siya. At the meantime, punta naman tayo muna dito sa camera. Yan. Nagre-record na rin ang camera. Nagre-record na rin ang camera. So, ito po. yan. Ang nabili ko. Ang nabili ko. So, tandaan nyo po, yung isa po ay Tandaan niyo po, walang, yung isa po ay walang, parang saksakan. ayan, yung parang Dahil yan saksakan. po yung pinagsasaksakan Dahil yan po ng yung pinagsasaksakan USB ng charger USB ng ating charger cellphone. ng ating cellphone. So, yan lang po ang So, yan lang po ang aking binili. sa likod, Sa likod, sa gilid. sa gilid. Ayan. So, Ayan. ito, So, ito, isasaksak natin doon sa isasaksak natin doon sa likod ng cellphone. likod ng cellphone. Ng cellphone. TV. Ng TV. Ito. Ito. Ayan. Yan. May kiraan muna. Marami tayong mga nakaharang dito. Ito. Dito. Andyan. Andyan. Yung HDMI. HDMI. Dalawa. So, So, yan dyan ay ilalagay natin sa HDMI. HDMI. Ito, HDMI. Yan. Ano man nilagay? HDMI. Ayan. Ayan. HDMI. HDMI. Tapos yung isa Tapos yung isa sa USB naman. sa USB naman. USB. USB. Kasi yung USB. Masa yung USB? Ayun. Hihila kasi. Nahihila kasi. Ayan. Ayan. Dito naman sa Dito naman sa USB. Tapos, Tapos, isang cable. yung isang cable, Ayan. Ito ba? ayan. Ito ba? Naisaksak ko na. Naisaksak ko na. Ayan. Ayan. Ito naman ay para dun sa para dun sa cellphone. para sa cellphone. Buksan natin to Buksan natin to para may yan, yan, maliwanag. maliwanag. Kunin natin to. So, kunin natin to. Ayan. Ayan. Yung ating Saksak na yung ating charger USB. o Ito USB. yung USB. Ito yung USB. At isasaksak natin dito. At isasaksak natin dito. Ito yung Ito yung natin. cellphone Saksak natin. natin dyan. Saksak natin dyan. Okay. Patayin natin yung Okay. camera. Patayin natin isang camera. Punta tayo sa Punta tayo sa dun dun sa sa ano, settings. Pero Pero ano ano muna? muna? Buhay natin ng TV. TV. Ayan. Buhayin muna natin si TV.
Teka. Ayan, ba't napapunta dyan? So, bukas na ang TV. Punta tayo sa hahanapin pa natin. Ayan. HDMI. So, kailangan lumabas yan. HDMI. Okay, ulit natin. So, So, kailangan po na lumabas yung HDMI na yun. Yan. Yan. Kailangan lumabas yan. Yung mga nakalagay na yan. So, pipiliin nyo yung HDMI 2. Tingnan natin, wala na ba? Wala. Walang lumabas sa HDMI 2. 3. Ayun. May lumabas. So, ganun lang. Pipiliin lang doon. Yung sa remote control ng TV nyo. Pagkasaksak nyo. So, kaya kailangan lumabas yan. So, dito, kailangan po na punta naman tayo sa ano man tawag dito. Patay natin yan. Punta tayo sa settings. Settings tayo. Settings ng cellphone. At pupuntahan na po natin ang yung dapat puntahan. Oo nga. System management. Hanapin natin ang system management cellphone. Ayun, nakita ko na. Kita nyo rin ba? Ayun, system management. Pindot ng system management. Tapos, hanapin naman natin dyan ang developer option. Developer option. Pag lumabas yan, system management, developer option naman. Ayun, developer option sa baba. Okay. Pagdating sa developer option, kailangan naka-switch on yung developer option para lumabas yung debugging. System debugging. O USB debugging. Ayun, yung USB debugging. Pindot. So, allow. Ayun, lalabas yung allow USB debugging. Okay. Ayan. So, buhay na. So, ayan. So, punta kayo sa ayun, may lalabas diyang start now. Ayan. Ayun na. Ganun po kadali. Ganun po kabilis. Ayan na. Tapos, pwede ka nang manood ng kung anong gusto nyo. Ayan. So, pwede na tayong manood ngayon ng YouTube. Ayan, nakalagay na dyan lahat. So, sa YouTube, manonood tayo ng Kay Katoda Job. Ayan. Katoda Job. Ayan na, ganun lang po kadali. Ang paglalagay. Katoda Job. Ayan na. Ano ba? Naka-ano ba ako? Naka-wifi? Ay. Naka-ano ako. Sa camera. Nasa recording ako ng camera. So, ayan. Puputulin muna natin sa camera. Okay. Pupunta naman tayo sa wifi natin sa bahay.
Okay? Kasi nasa cellphone naman tayo eh. So, puntahan natin yung ating wifi sa bahay. Ay, naka-premiere ako eh. Kita nyo ba? Premiere. Yan yung sa camera ko. So, dito, pwede na tayong manood ngayon kasi naka-wifi na tayo. So, balik ulit tayo sa YouTube. Sa YouTube, si Katoda Jack ang panoorin natin. Ayan. Okay. Yan na, si Katoda Jack. Okay. Konnichiwa, konnichiwa mga katoda. Magandang araw po sa inyo lahat. Konnichiwa po, ayan po ay Okay. magandang araw po. So, ayan. Nakukuha na siya. So, ayun lang po. So, ayan. Recording ko pala naman eh. So, ayan po. Recording pa yung aking camera. At okay na. Ngayon, kung gusto nyo na malakas ang sounds niyan, nilalagyan ko to ng binubuhay ko yung aking amplifier. Ayan. So, sa amplifier, sinasaksakan ko to ng amplifier at malaki malakas yung sounds. Ayan na po. Ngayon, kung gusto nyo na ito lang, maliit lang ang, kukunti lang ang boses ng ng naririnig nyo, dito na lang sa cellphone. Kung wala kayong amplifier. Ayun. Kung wala amplifier, yun lang. Yan. Ito po yung aking YouTube. Ayan. Anuhin natin. So, tingnan natin yung iba. Thumbs up naman natin. Pa-subscribe po. Ito po, pipindutin nyo. Subscribe Salamat. At 950 na po tayo. Ayan. 950 na po ang ating subscriber. Kanina nabanggit ko sa inyo na 913 lang. So, umangat din siya kahit pa paano. Maraming salamat po sa mga subscriber. Yan po ang lahat. Kung kayo po ay manonood ng aking vlog at gusto niyo lahat yung mga BJ makita niyo lahat, pindutin niyo po yung video. Ayun, lalabas na po diyan lahat. Yung lalabas na po lahat diyan yung mga vlog ko na ginawa. Ayan si Vice Aldrin. Ayan na po yun. Ayan. Yan na po lahat. So, pagka may pinili po kayo dyan na vlog, pindutin nyo lang. Ayan. Tapos, ayan na. Ganyan. Malaki na po. Kumbaga, nasa TV na po yung inyong panonood. Ganyan lang po kadali. Basta yung cellphone po, tandaan nyo po, kailangan po lumalabas po yung tatlo, basta yung tatlo doon sa cellphone nyo bago kayo bumili ng USB HDMI cable. So kailangan po yung tatlong yon ay lumalabas po sa cellphone nyo. Yung pong sa settings po, basta pupuntahan nyo ang settings, system management, developer option, at saka yung USB debugging. Yun po ang kailangan ng HDMI cable para ma-operate nyo po yung inyong TV. Ano po? Maraming salamat po. At ito na po. Okay na po. Napapanood na. Salamat po. At ayun. Subscribe po, please. At maraming salamat po sa mga subscriber. Bye-bye po. Ayun.
Salamat, salamat. Salamat sa inyong lahat ng mga subscriber. Ayun. Oh. Ayun na. Nawala na din sa ano. Isa. Pabalik tayo sa ano para sa Premiere para tayo makapag-operate ng camera kung gumagana yung camera. Ayan, balik tayo sa ano bang tawag dito, ito kung gumagana na. Ayun, gumagana naman dito. Hindi pala namatay yung aking camera. So, naandito pa rin. Naka-record pa rin yung sa camera. Ayun na po. So, palahin natin to. Galing. Kaya ang galing itong ano, ng HDMI cable. Basta ano, huwag po kayong bibili ng may reading ano po. Ano bang tawag dito? Ito, may charger pa dito yung anak ko. Ayan. So, yung walang ganito ang bibilin nyo. Ganito lang. Yung sa HDMI. Ano po? Ganito lang ang bibilin nyo. Ayan. Yung may ganito. Na, ayan, pinagsasaksakan itong cable na to. Ayan. So, ganun lang. Ganun lang po kadali ang paglalagay nitong HDMI cable na nabili ko sa halagang kayang-kaya. Masang-masa. Basta't ang cellphone ay gano'n. Nabubuksan niyo po yung USB debugging. Ayan. Basta't hanapin niyo po yung tatlo na yan. System management, developer option, at saka yung USB debugging. Pinaka-importante po yun para ma-operate po ninyo. Salamat po at cut na po dito sa aking vlog. Subscribe, tulungan po niyo ako sa aking channel. 950 na po. Maraming salamat. God bless po.